Dito ako lang. Kuya Billy, nagawa. Tawan talaya. Kuya, naka-block. Pumulap. Pasok. Kuya Billy, nagdadala ng bola. Nananakbo. Ang bilis. Behind the back. Pinasa kay Kuyang gray shirt. Gray shirt. Bang! Kuya, naka-block. Pinasa kay Kuya. Tagalamar. Libre. Kaya sa Jordan, pinasa kay Kuya ang Tagalamar. Sablay, kinuha ni Emil. Emil. Sumasaksak, sumalaksak. Behind the back, behind the scene. Kuya. Ole. Woo! Na-rebound. Wow! Puta para si Anthony Edwards yan. Boss. Kinuha ni Ding Dong. Tumatakbo. Ang bilis. Snatcher. Tablay. Kuya Tagalamar. Nagdadala ng bola. Kabantayan si Kuya Billy. May pinasa. Jordan. Wata. Euro. Tutoy na video ang save mo. All 8 ang score. Kuya Emil, may ako ng bola. Pinasa kay Kuya Boss. Kuya Emil, pinasa kay Kuya. Number 22. Dadala ng bola. Tumira ng 3. Nakuha ni Tutoy! What a save! Toy, highlights yan, Toy. Post mo na yan, Toy. Kuya Miel, dadala ng bola, sumalaksak, dinrap pass. Nice pass. Kuya Billy, nagdadala ng bola. Na-rebound. Nice shot. Tutoy. Puta, lumipad. Pang TikTok. Hoy, tumira na 3. Change score. Number 1, crossover. Dinrapas kay Tutoy. Grabe ka, MVP. Toy, tingin ka muna, Toy. Tingin ka muna. Yun, oh. Kuya Billy, nagdadala ng bola. Kuya Billy, with the started. Bumutas. Pasok. Easy 2 points. Tutoy nagmamadali, galing EDSA yun. Nadapa. For dream, easy 2 points. Kuya Emil, may hawak ng bola. Diskarte, sumalaksak. Dinrap pass, nakuha ni Ding Dong. Nakuha ni Kuya Billy. Sablay. Rebound ni number 22. Nakuha ni
Awan ni Kuya. Awan ni Jordan. Jordan. Easy 2 points. Gago na ba to? May echo ba to? Ding dong. Piyasa kay Emil. Wait lang daw. Kuhanan. Sa rebound. Grabe. Hasil. Labas pala. Ding dong. Nagawak ng bola. Nakabantayan si Tutoy. Kaya Billy. Nabidiskarte. Sablay. Number 22, nice steal. Huli. Emil, pinasa kay Ding Dong. Easy 2 points. Tutoy. Rebound, labas. Emil, nag-aawak ng bola. Emil, dumadrive. Nalungkot yung naka-number 5, oh. Number 1, tumira ng 3. Sablay. Na-rebound pa ni Tutoy. Jordan. Oh, crossover. Pull up jumper. Nakuha ni Tutoy na naman. Tutoy. Grabe ka, Toy. Para si Rodman. Number 22. Oo. Tutoy tumira ng 3. Sablay yan. Toy. Tingnan mo na. Tingnan mo na, pre. Tingnan mo na. Ay. Low. Ding dong. Easy 2 points. Hindi ko lang, dalawa nyo. Napamura. Easy 2 points. Kuya Emil, tuwatak po, nagmamadali. Lumipad. Sablay. Nakuha ni Jordan. Number 1. Easy 2 points. 18-21. 18-21. Score. Apat tayo. Gracier, pinasa kay Kuya Billy, tumira ng 3. Sablay. Nakuha ni number 22. Binaba. Jordan. Tutoy. Ang natutoy, ang hassle mo to ya. MVP ah. Yeah, bro. Uy, pasa mo daw dito kay Billy. Sa kanan. Pasa mo. Sa kanan. Kay boss. Kay boss. Shot, boss. Atay! Easy 3 points.
Ayan, mga tutoy, lumipad. Woo! Woo! Nabawian! Boss, tumira ng 3 point. Ablay. Ako ni number 22, number 22. Kaya sa kay Tutoy na naman, lumipad. Sablay ulit. Kuya Billy, kaya sa kay Emil. Emil, dadala ng bola. Oh! Easy lang daw, sabi ni boss. Kuha daw! Kuya Billy, nag-awak ng bola, nag-iisip. Pinasay, ding-dong. Sablay. Ako ni Kuya Emil, tumira ng 3. Sablay. Ako ni Jordan. Ako ni Kuya, naka-block. Pinasa kay 22. Pinasa kay Tutoy, sablay. Pinasa kay... Easy 2 points. Pumulap. Sablay. Oh, number 1. Uy. Ako ni Kuya Emil. Easy 2 points. 26-24 ang score. Oh, nawala yung number 22. Easy 2 points. All 26. Opo. Pwede na pang mahida yun, boss, ha? Si Tutoy naman napanis dun, eh. Kaso nabawian ka, boss, eh. Oh, uli. Number 22. Nahuli ding-dong. Dong, isa pa. Ay, boss. Easy 2 points, kay Billy. 28-26 ang score. 28-26. Number 1, we discarded. Number 1. Ano daw? Foul. Number 1, may hawak ng bola. Pinasa kay Kuya. Sablay. Ako ni Kuya Emil, nagmamadali. Pinasa kay ding-dong. Easy 2 points. 30-26 ang score in favor of 30-26. Tutoy. Number 22, dumidiskarte. Oh. Number 1, tumira ng 3. Sablay. Ako ni Emil. Tutoy. Noblesa, pinasa kay number 22. Kumeke. Sumalaksak. Step back. Pinasa kay number 1. Oh, miss bin mo. Easy 2 points. 30-28. Tagal mo. Wala, bawal lasing. 35 ba? 30-28. Ding dong. Kay Billy. Spin move. Sablay. Nakuha pa niya. Easy 2 points. Huli.
Number 6, piyasa kay Billy. Sablay. Number 1. Piyasa kay Tutoy. Lumipad. Easy 2 points. 32-30 ang score. Boss, piyasa kay number 6. Easy lang daw. Nasa kay Emil. Tumira ng 3. Sablay. Pasa pala yun. Foul. Tulak mo daw. Ding dong. Tumira ng 2 point. Easy 2 point. Tutoy, galit na galit. Uta, what a move. May pa-appear. Boss, boss. Dito, boss. Gitna. Uli ni Ding Dong. Ding Dong may hawak ng bola. Number 6. Pinasa kay Emil. May diskarte. Napasigip. Sigip yan. Pinasa kay Billy. Easy 2 points. Tapos, panalo ang Minnesota. Panalo ang Paligo. Hoy, hindi mamatay yan, no? Ang inang daming meron dito, MVP. Kaya mamatay.